Refined salt production sa Mangaldan umaabot sa 900 na sako kada buwan. Para sa detalye, makakasama natin Idol Intern Mariel Giling. 104.7 IFM. Report! Umaabot sa tinatayang 700 sako ng refined salt ang naipuproduce kada buwan mula sa libreng salt refinery sa Barangay David Mangaldan na patuloy na isa sa mga aktibong industriya ng pag-aasin sa bayan. Ayon sa ulat, ang operasyon ay gumagamit ng tradisyonal na paraan sa pagpoproseso ng asin na isinasagawa sa pasilidad na matagal ng bahagi ng lokal na industriya. Ipinapadala at ibinebenta ang produkto sa iba't ibang bahagi ng bansa na nakatutulong sa pagtiyak ng supply ng asin sa merkado. Malaki rin ang naiambag ng industriya sa kabuhayan ng mga residente at sa pag-angat ng lokal na ekonomiya sa Mangaldan bilang pangunahing sangkap sa One Town One product ng bayan ng Pidang o Tapa. Nitong Huwebes, nagtungo ang mga kinatawan ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, National Capital Region upang silipin at aralin ang proseso, sistema at teknolohiya na ginagamit sa produksyon ng asin sa refinery bilang dekada ng bihasa sa industriya. Patuloy ang suporta ng lokal na pamahalaan sa mga industriyang gaya nito na itinuturing na isa sa mga pangunahing pinagkukunan ng kabuhayan sa bayan. Habang hinihikayat ang pagpapaunlad pa ng produksyon upang mapanatili ang kalidad ng lokal sa asin mula sa Pangasinan. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan. Ako si Idol Intern Mariela Giling. Tatak! IFM! IFM News. IFM News. IFM News.